Ito na po na sa Rosilio. Iyaw yung buwan na nun. Nandiyan na. Iyaw na yung golden chicken. Uy, tumuhon na. Ay, sige. Uy, wala kang binlan, oh. Kaya pwede mo sa ko. Kan nagpusan klaro kayo? Sa? Muni lang nga. Love. Aray, lagi. Biara. Gamay gede. Grabe pizza nga di sila. Dah, pizza di Maraat. Iya ra. Wow! For today's video, kay naglahay mapanahon ato tagtambungon. Ay, naglahay. Taong gali. Tinggal tulukuan sa bungo noon. Adi ka mo ko yung tumbungon. Bukayog. Bakyo. Ah, namakyo ngayon. Ako yung baba. 1-0. Sa di pa na ito atuan, ato sang sayawan. Lalataga tambungon oh. Tali si ang mga tubag ka sa akong kuan. Nakalabos sa'yo. Dapat premyo. Oh. Setan lomba no, naglumba mo. Napo mo kabok, naglumba. Lumpas dagan. Oh. Lapsan ni mong sikan, ikapila maka. Oh. Lapsan ni mong sikan, ikapila maka. Tikatulo ko. Oh. Dinaapsar ako ang sikan. Oh. First. Last. Oh. Tagad. Mamawa akong papuan. Nakatubag ka pero sayo plan. Nagay utok ka ba sila? Ari naman sa Edinburgh kayo, okay. Guwapa kayo sa gaya. Makita mo. Umaga, lamay itago na nagkaon no. Sikin. Okay. Ito na po na sa Rosilio. Iyaw yung buwan na nun. Nandiyan na. Iyaw na yung golden chicken. Golden chicken. Golden fried chicken. Pusa, Brad. Pusa ba? Uy, tumuhon na. Ay, sige. Uy, wala kang binlan, oh. Kaya pwede mo sa ko. Ang pwede ko kulit dito? Pusa ba? Ano yan? Ako may lino na. Bigo mo na. Salamat tayo sa sili. Golden fried chicken o sa Heaven's Burger. Ha? Ano po rin kasapaan din yung nagdadaanan ka ng tungo. Nagdadaanan ng tungo. Ako, sambal na rin istungo dahil. Tarungan, pusa ka na mapusa. Gid baga na. Ka nagpusa klaro kayo? Sa? Huwag mangi ha. Muni lang nga. Love. Aray, lagi. Biara. Gamay gede. Excuse me, your hand. Ay, sorry. Butang niya, kunin ko ito ba? Ano ko ba? Butang niya ba? Pagkamit ba? Oh my God, eating na. Itong lafay medyo eh. Sabi, pizza na di sila eh. Dah! Pizza di Maraat. Iya ra. Tore ko laway. Daray, sili, gusto ah. Tamis man sili, hinog man nila sili. Tamis man nila sili te kay hinog. Kamu dah kanton. Ako man
Da, mingaw eh. Kung hindi mo kaunan, we, hindi mo kuha ng hangat. Ay, mababag din. Talaga? Tapos punlat. Ano? Ako pa. Nagtulungan ka na. Pang ano doon, may sili naman. Kanang ituwel, pungango daw. Ano ka? Pili dum gabi. Tawa na bagaw. Ano? Da, tagbawas ka ano. Lagi dito ka ng burger. Baga na pa. Pagdan ninyong ipang burger balik ha. Ay. Kami buti ka hagaw? Pagdan na ha. Okay, gawin na yan. Hanggang pag... Chicken. Chicken banana. Sana. Gusto ninyo kao na? Kung asan mong tikilid. Sa bebe? Sili, miyaw-yaw tong... Bawa mo ng sili sa... Fried chicken. Golden fried chicken. Listed pa rin yan. Bagaan ni dulu. Kami diri gitu. Tingnan raw. Hudda na ba? Mana mi? Oh, na nito ko. Ayaw. Ayaw. Eh, motor-motor. Huwag ka na eh. Ito, bakit motor mo?